guys, shoutout muna tayo. Shoutout sa 2 feet Spiro ng Sambales na sila Gab Fernandez, saka si Joel Manalak, Marvin Quitbis, Master Ian, at saka Ido Alamat. So shoutout sa inyo dyan mga 2 feet Spiro. Live safe kayo dyan lagi Siyempre sa mga Batangas Spiro na nakakasama ko doon, sila rin si Bro Ryan, Bro Jojo, si Bro Ashley, Bro John Ray, Bro Ronald, at saka si Master Lambor, Bro Alvin, tsaka si Bro Roel, si Bro Jeff, Bro Edgar Mera Flores, at saka si Bro Edgar Macario, tsaka si Bro Edwin, tsaka si Bro Ed, tsaka si Bro Drew, at saka si Bro Nico. So shoutout sa inyo dyan mga bro. Sa mga taga Aklan, shoutout kay Sir Mar Angel, shoutout sa inyo. Tapos kay Idmel Love from Yapak, shoutout. Siyempre shoutout ko rin yung Altea Store na sila Ate Elfa Perer at saka si Kuya J. Perer, shoutout sa inyo. Tapos shoutout din kay I Am Cast. Tapos kay Joey Soles, kay Pox TV, kay Burns Boy, kay Living Locker. Shoutout sa inyo guys. Thank you sa mga walang sawang pagsuporta. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, kung gustuhan nyo rin yung tong video, so mag-subscribe na rin kayo. Thank you guys and God bless you all.